Kahit puting mo. Sabi niya kung may man, ano mo? Saan mo wala natin dolar ng dadalanan dito? Ito iisip na rin. Pwede pa pa nung pagpunta. O kami tala ka ng nalakitan. Ay, sikulot niya. Wala niya Mali, kasi ang magkalala ni Mana na ganyan po. Ito ko, inawa na yata niya na. Ito na ako.